pagkinahanglan inyong ibalik ang iyong frame of mind, ang iyong consciousness, na niya ta dire, niadto wa kay sweldo, voluntaryo lang ta, maayaw ta mo trabaho, aron magkabuot ang original intentions sa Kagas Cares nga mapagtabang sa gobyerno, kapitulyo, sa pag-deliver sa basic services dito sa kabarangayan. Di lang kabarangayan, kung pasabot sa bukid lang, sa poblasyon, sa tanang poblasyon, sa siyam kalungsod o kusa ka syudad sa Digos. Kaya mo na ilang kuba nato sa atong trabaho. Kung iyong Kagas Cares ay Health Plus, dili man na para sa kabukid. Para na sa tanan nga taga Davao del Sur, usa ka syudad o siyam ka lungsod. Kaya ang lalawigan sa Davao del Sur consists of ang Davao del Sur consists of ang uban, kay baluna na, kay wang tingog. Akong balikon, ang lalawigan sa Davao del Sur consists of therefore, di ka maglukso-lukso. Ay, sibot, kani, kalukso-luksos pang nauna. Apil ang Digos, kaya pwede na itong trabaho yung Digos para may enemy. Ay mo kalimot niya, direk ko na preso, nabuang mo. Kaduha ko na preso, gumigan ng Digos City, katulo ko mapreso, pag-alagad itong lalabigan, lakip ang Digos. Ay masayod mong mga mag-upa. Karon, ang keyword diri karon, keyword is improvement. Antod mo to, di mo tutok sa bata. Paglingi-lingi mo, di ko mo padayog sulti. Kailangan ko gusto focus. Paglingi-lingi mo, di ko mo sulti. Magsinimagay na tayo ni. Ang atong keyword is improvement. Improvement sa tanang aspeto sa Kagas Cares. May dapat usa ka private organization nga gigamit sa pag-perform sa mga official programs sa atong gobyerno sa Kapitolyo. Again, private organization supposed to be na nagantabang para pag-accomplish sa mga mayong tumong sa atong gobyerno. I want that remembered. Lisod kay ninyo atas gobyerno na di na takaunaw na. Dili may na, pinahanglan, daghan mo kayo na gawas ko na appointed. Daghan na kayo na elected rin. Dapat wakas Kagas Cares po. Pinahanglan ninyong paano yung mga nauna. No, dahil na konsepto. Nalimot na ko na. Tama mataw sa gobyerno. 2007, wagya po kayong mayor. Elected ko. Wa ako'y mayor, wa ako'y kapitan. Ako, pila ka mo daog ng mayor to. O mas siguro mo kakandidato. Zero gapon, di ba? Ani, kanastabyo. Otro sa ng Kagas Cares, gawa na magdoon na karong Kagas Cares. Magdoon kayo ng mga boter eh. Tungkuban, sa Digos City, asa naman? Si Rory Castillo, isa pa to. Si Leon Bupan, adre? Ang apa di ay? Aran. Sa Rabilio, wala, kulang ang interest. Kaya naan naman. Diba? That is why there's a need to reorient them, to tell them, are you still interested to be a part of Kagas Cares? Voluntary man eh, wala nang sanay. Lisod ka ng pukso ni mong tao. Kaya ang atong motivation nato na lisod kay kong daog pagkagobernador, pagdaog ko, kaduha pa ginong Dependis Claudio Bautista, kung tinaghanag kwarta. Tabang lamang sa mga tao, ngaway mga sweldo. Karong nanay sweldo, dapat unta. Mas, ha? Sa to? Lublik kayo.
Kaya dili man may pang-personalan. Pag sige magsulti, parang kagas ni. Di tinuoy. Di kita tinuod nga parang kagas ni. Tigulan na, oy, ano sa babong? For all you know, I may not be around anymore in the next elections. But whether or not I will still be around, we must see to it that the kind of service that we have rendered to our people that made it possible for us to be re-elected and re-elected so for several times. Di lang ako na nakabenepisyo sa Kagaskers. Daghan na kayo mga tao na nakabenepisyo. Dili nga mga politiko. Daghan na kayo mga politiko sa atong lalawigan, sa atong siyam kalungsod, ug sudad sa Digos, nga nagko na gumikas Kagaskers. Nawa ka-realize ngano or ilang kalintang na sila, naana sila gumikas Kagaskers. Sa Pansalandaan, kahit ka Pansalan rin. Bilang mo kabuk na, nila ka mga ginagawin posisyon. Atong nga dagong posisyon, nga mayor, nga unsa riha, ano ba, no? Nga kapitan, bilang ka po kapitan sa Pansalan, nga Kagaskers chairman. So, importante kayo ito, no? Ang problema kung lumikat kay, kung placid naman sila, satisfied naman sila, hindi na mag-improve. That is why, Rek, kinalang improvement. Katong mga tao nga, kung tinto na sila posisyon, let's try to replace them with proper orientation. Di mahimo ko sa okasyon lang i-orient, balikon nila. Akong hangil ka na tunta nga, kung mahimo, kamong mga gulang-gulang na, papuli mo sa anak, ang iyong ibuhat, ipa-impliyo lang yung anak, wala man yung mahimo ang mas Kagaskers. Muna niya, di ba? So, atong improve ang atong kahibalo o pagkinungdong sa Kagaskers. Leadership. You must be leaders. Ha? Maayo ganing mga bata noon mag-leader. Kaya dali na maka-adapt kung interesado. At kinahanglan yun nga nagid mo yung dughan ba? Ni ami diri kay dunay tumong ang paggobyerno. I help plus. I do not know kung kamo diri karaan og bag-o sa inyong mga okasyon na kamoy nakasulti sa publiko. Hindi ba ka nag-insyon ka na Kagaskers, I help plus. Hindi ba kang panikamutan na mapahinumduman ng katawan? Ha? Pila ka buhok na restore yan ng Kagaskers. Pila ka buhok? 80? Ito ka buhok pagpan? 85. Kaya, ito na po itag 1,000 yata sa inyo.